mapuntahan. Tubig umaapaw, parang luha ng bayan. Sa bawat ulang dumarating, tayo'y sinusubukan. Saan ba napunta ang pondong sinasabi? Bakit pag bumaha tayo pa rin ang talo lagi? Ilang proyekto pa ba ang kailangan gawin para di na tayo lumangoy sa sariling atin? Flood control, kailan ka darating? Paulit-ulit na lang, bakit di pa ayusin? Bawat taon, pareho rin ang daing. Sana naman may solusyong tunay na darating. Flood agad-agad, flood control, wag puro salita. Ang hirap mabuhay kapag tubig ang kalaban. Sana balang araw umaraw na at hindi na tayo laging nababaha.